It's me again, Dublin. Welcome back to my channel! And for today's video guys, ay meron na naman po akong ipapakita sa inyo kung paano gumawa ng pain gamit ang crystalline cloth or tinatawag sa amin dito na centennial at hahaluan po ito ng balahibo ng manok. Pero bago ang lahat guys, kung bago ka pa lang sa channel ko, please do watch, like kung nagustuhan mo, and don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated ka na sa next ko na video. So without further ado, let's go! Balahibo ng manok, maliit na kawayan at saka crystalline cloth or centennial po ang kailangan lang guys. At saka sinuli din po para pantali. Hindi naman gunting yung gamitin sa pagkat guys, pero nasanay na po siya na kutsilyo po ang kanyang ginagamit.
Pagkatapos po ng paghimay ng centennial guys or yung crystalline cloth na kung tawagin ay ihalo lang po siya ng ihalo guys hanggang sa magiging pantay yung kulay ng magiging pantay yung pagkakamix ng mga kulay para maganda po siya tingnan. Pag sakto na po yung pagkakamix ng dalawang kulay na ginamit guys, ay ready na po siya para itali dun sa naunang ginawa. Yung may balahibo at saka yung kawayan na maliit. So ready na po siya para itali dyan.
Pagkatapos ng ginawang pagtali guys, ay pwede na pong ikat yung maliit na kawayan. Pero dahan-dahan lang po, baka makat mo rin yung ginawa mo na pain. Pagkatapos niyan guys, ay doon na naman po tayo sa gagamitin na hook. So yan na po yung resulta niya guys. Yan na po siya. So, sa hook naman po na gagamitin is number 1 po yun. Tsaka ganyan po, may butas po siya. Kailangan lang po ipasok yung nylon doon sa butas ng maliit na kawayan. Yan na po siya guys. Tapos yung hook naman yung itali. Kaya guys, ganyan po ang klase na hook na ginamit kasi mas madali po siya gamitin yung may butas na po. So, yan na po yung resulta guys ng ginawa. Ganyan na po siya. Iba't ibang uri po ng isda yung pwede makuha niyan guys at makikita nyo po yan. And that's it for today's video guys. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana po ay nagustuhan ninyo. Kung meron po kayong suggestion or pagawa sa akin para sa next ko na content, just comment down below. And para naman po sa gusto magpa-shoutout, i-comment nyo na rin po para ma-shoutout ko na kayo sa next ko na video. So once again guys, this is DOVELYN'S saying, baboosh! Bye-bye!